Good morning guys. Ayan. I am going. Oh, not really good morning. It's already afternoon. Good afternoon. Ayan. So I'm going to harvest some of the patula today. Ayan. Guys. See? Yeah. It's patula. Okay guys. So share let's do it. Ayan guys, kukuhanin natin siya guys. Ang hirap ka nito guys. Ayan, dito natin siya kukuhanin. Uy, there we go. Kuhanin natin siya. Good. Here one hand guys. Oh, ayan kuhanin natin ha. Ilagay na natin. Lang guys. Ayun. Kuha pa tayo guys ha. Ngayon, kadang kuha ako. Ayun. Ayun o. It's too much raining. See? This. Ito yung ano guys, garden kong ginawa. Kukunin ko yung dalawa. So far yung sitaw, they're looking good, but ano kasi yun guys, yung ang daming weeds, grabe. Tingnan natin guys, baka makaakot tayo ng ahas. Nako, kasalanan pa natin kung ito diba? So ano natin ito guys, agoy. Ding. Wow. Ayun. Agoy. Kasi ito na ito guys. Ayun. Ilan ba? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 na siya. So, tingin pa tayo ng mapipitas natin. Pwede nang pitasin, magdala tayo ng steak, baka nandyan yung ahas, no? Agoy, nako. Alam niyo guys, agoy. Ano, ayan ito guys. Agoy, daan siya. Painiso. Putuli ko nga, ayan, ano? Lapit ko na maputo yan. Akala mo guys. Yun yung luya ko. Kasi healthy. Pang 11 na to guys. Yung pang 11. Ayan. Oh. Dami namang maliit so far. Kaya titingin tayo ulit. Kung mayroong mapipitas. Uy. Da. Anda, uy, ando no. Taas. Ano ko kaya na aladder. Hindi pa ngayon maliit pa siya. Hindi pa ready to harvest. Tingnan tayo dito guys. So, ayun. Yan, di pa.
Ano pa ba? Saan pa ba? Ang pwede. Hanggang lang ata. Agoy. Oh yeah. Yan. Yan lang. Pumili ko pa eh. Lagay din ng guys. Kuhain ako ng talbos. Sabihin ko guys. Merong okra. May pa naman. May chamber. Good agoy. Yan, ikot natin yung natin guys, composting. Aba. Yan. Oh, wow. Kalamansi ko. Lalagyan ko ng kalamansi pala. Kailangan talaga ng fertilizer pala yun. Kaya bumili ako para pang citrus guys. Kaya yan, lalagyan ko ng ay, meron siyang maliit dito rin. Doon. Ay, hindi ko makita yun. Maliit pa. Okay. Ayun. Maliit pa rin. Yung doon maliit din. Okay. Bakas makalawa. Ayun. Ay, grasshopper yan oh. Ayan oh. Tumitingin sa akin. Ano ito? Grasshopper guys. Ay, nako. Sige guys. Talbos. Ganyan lang, sili ko. Ano ito ba yun? Anong klaseng sili ba ito? Masyado naman kasi yung ulan. Ayun, ang daming na talaga dito guys. Ang daming ang daming bubunutin after yung yung ulan. Grabe. Lalaga ka dyan guys. Grabe guys. Oh, okay. Thank you for watching guys. Na 11 shows.